So ito na nga mga ka-tech, ka-DIY, kakalikot, nag-home service po tayo. Tinawagan ulit po tayo ng ating mga kaibigan, customer, kakilala sa pong flat screen, 32 inches Kobe. Wala po siyang sounds, na-check ko po sa IC ang problema. So ginamitan ko na lang po siya ng multimedia speaker para po sa madaling paraan, hindi na po kailangang magbukas, plug and play na lang. Pasok nyo lang po dun sa lagay ng kanyang earphone headset and then USB para sa kanyang 5V supply. Okay na. Yan. Check na po natin. Tumutunog po siya. Yan na. Thanks guys. Salamat po. Yan na. Nalakas na po siya.